Ayan, kaya tumagali, kagla-live ni Mama. Hello everyone! Good afternoon! Team Mane, ading Mr. Titanic, Adrian, Idol, Ma'am Icon, thank you so much. Mega love shout out, 11 million people in the house, thank you so much. Naka-play po kayo. Ading Oscar, nandito ka sa 32 minutes na Green Paradise. Salang na ang 5th video mo, Idol Adrian. Replay po ito kasi na-play na ng ni support, pero replaying siya. Tapos sa Green Paradise pa rin si Ading Oscar, Mr. Titanic, Green Paradise. Ang ganda naman ng caption. Sensya na kayo, hindi ako nakasupport for the past days dahil unstable lang wifi. Tapos kung walang wifi, brown out, mga ganun. Tapos busy kami sa training kasi may intensive training ang mga bata. Magna-national, pupunta kami ng Manila sa next month. May laban sila. May school next month daw sa Manila. Magma-Manila Zoo kami next month. If God permits. Thank you so much TKMU, Team Kamane University Bayan U. May TKMU na. Gawa ka na ng banner, Mr. Titanic. Yan maganda yung purple heart. Maganda pala yung purple heart. O fuchsia heart yan. Hey, where you going? Bakasan ko na, Mr. Titanic. Unang tusok sa iyong Green Paradise. Uploaded 19 hours ago. Ba't wala pang tumusok? May 3 nanood na. Kabsat Arcely Vlog, naka-watch ako ng long 2 videos mo plus tusok sa upcoming. Same with Kabsat Nagakmix TV, Mama Bear, Kuya Art. Sino pa yung iba? Tito June MTV. Lista ko rin ginagaya ko si Ma'am Icon. Sis Ibeth, Ronald Alvarez TV, Ma'am May Insights, malayo-layo pa si Ma'am May Insights, may 1 hour and may more than 1 hour pa ako kay Ma'am May Insight. Ma'am May Insight, paganahin natin yung second channel mo. Gumawa na rin ako ng second channel ko. Ang second channel ko kasing pinapagana ko yung channel ni husband. Kasi nagsawa na siya. Sayang naman kasi malaki na yung banana niya dun may 1,000 plus subscribers na. Adrian, pang 5 video mo na yon. Sana maski 3K, kung maka 3K watch hour ka na, pwede ka nang mag-apply. Oo, mas mabilis yun. Mas mabilis na lang. Pwede naman ang ginawa ko ng 3K, pwede na. Para maka-receive ka na ng mga palipad, mga ganun. Mga join, para mabuksan mo na yung join button mo kung may magme-membership. Yun kasi, doon ka kasi kukuha ng mga revenue. Pag na-monetize kayo, huwag kayong mag-expect na malaki ang revenue sa mga videos, sa mga live. Oo, kasi hanggang ngayon hindi pa ako sumasahod. Kasi dapat ma-achieve mo yung 100 minimum na $100 minimum na kita mo bago mo ma-withdraw. Oo. Maliit lang. Dapat maka 1,000 yung videos mo para may $1 yata yun. Mga 0.0 something lang yung binibigay ni YT na ads revenue.
Pero kung ine-enjoy mo naman ang YT, hindi mo naman yung pinapansin. Basta nag-enjoy lang. Oo, $100. Dapat ang minimum threshold mo para ma-withdraw mo yung pera mo sa YT. Yun. Hindi ganun kalaki. Dapat viral lagi yung mga videos mo. Kaya don't expect too much. Malay mo, mga viral naman yung mga videos mo. Ang ipapag-pray nyo, or gumawa kayo ng trending na video na mag-million views. Ay nako, malaking kita daw doon. Kaya ako minimute kasi yung mga bata yan, wala silang training ngayong hapon eh. Pinatulog ko na yung mga yan kaso syempre gising na. Kaninang umaga, nag-training sila 8:30, half day sila nag-training. Sige, tuloy lang po ang video play. Wait lang, i-mute lang natin, maraming maiingay sa katabi ko. Thank you so much, Team Mane. 10 million friends. Linis muna ako ng mga ornamental plants sa entrance gate. Ayan, matatapos na to. Nagbakas na ako. 10 minutes and 49 seconds out of 11.25 minutes. Sa Green Paradise naman na idol. 22 minutes out of 32 minutes. 10 more minutes to go. Masarap mag-play pag laptop ang gamit mo. Kasi masarap din magbakas. Kaso pag cellphone nakakatamad kasi 'di ba nililiit ng keypad doon ay yung mga letters. Yan. Yan si Ma'am May Insight, iba namang angel ang nagpapagana sa kanya. 58 minutes out of 2 hours na ako, Ma'am May Insight, sa live replay mo. 10 months ago pala ito. Mabilis din daw, Ma'am May Insight, na magmone basta nagla-live daw lagi, sabi ni Sis Helen, kasi dalawa yung channel na ini-encourage ako ni Sis Helen noon na mag second channel. Kaso syempre hindi ko pa napapamonetize noon yung isa eh. Mahirap kasi pag dalawang channel ang hahawakan mo tapos hindi pa monetize yung isa. Kaya ang ginawa ko, na-monetize muna yung main channel ko bago yung second channel, para at least may accomplishment na isa bago yung isa naman na tatrabahuin. Yun yung lagi yung naka-silent, yung isa, Mr. Tarangina! Oh! Hoy! Ay! Yes naman itong mga to.
No! Mr. Madayag Vlog yung second channel. Best Rhino! Sensya na guys, and then dito yung tatlong betlog na maiingay. Daig pa ang mga froggy. Palabasin ko lang yung tatlo kong mga puppies. Maingay. Maingay sila. Bawal pumunta sa bawal pumunta sa labas. Okay. Ang kikit naman nila. Kakain nyo lang. Ito ang pinaka-cute. Ito ang pinaka-cute guys na aking puppy. Ayan. Star! Hindi ka naman puppy na. Yan. Ang aking puppy. Tatlo po ito pinapaampon sa akin. Kaso dalawa lang ang kukunin ko. Yung isa papamigay ko sa kay tita. Huwag mo nga awayin itong mga puppies. Ito yung mga pretty little puppies. Ay. I'm so in love with you. Diba? Diba ang cute-cute niya? Alam mo, pinaampun lang siya. Pinapagatas ko pa to eh. Ito yung baby ko ngayon. Ako, hindi ako naggagatas, pero yan, naggagatas. Ito din, ito yung pinaka stubborn. Laging gusto sa loob. Dumumi na doon. Sandali, ilagay ko na dito. Bakit ka naman dumumi dyan? Nililinisan pa ako. Ito na, binaba ka na nga lang. Sis Arcely Vlog Kabsat, dalawa ang natapos yung video mo plus dalawang upcoming, and susunod ka ulit sa round of video playing. Thank you everyone. Ilang minutes na ba ako? 1 hour and 48 minutes na pala ako. Thank you so much everyone. Team Mani. Dinner tayo! Good afternoon, Miss Jamie! Wow! Idol ka, Memo. Faithful ako. Kamusta dyan? Faithful ako. Malakas pa rin ulan? Dito, nag-uumpisa na namang umulan. Sana stable naman yung wifi ko para makapunta ako kay Ma'am Icon. Kagabi kasi late na kami umuwi. Past 10 na. 10:30 na yata kagabi. Kasi late na tapos yung training, tapos ang lakas pa ng ulan, pick up kasi yung gamit namin, may mga bata kaming kasama, so hindi namin pwedeng umuwi agad-agad, kaya pinatila muna namin ang ulan kagabi, pumain muna sa fast food bago umuwi, kaya late na kami nakauwi. Tapos na yung live ni Ma'am Icon. Si Alan lang yung nakita kong nag-live. Hello everyone from Faithful ako. Kamemo, the legend. Shout out from Mr. Titanic by Adrian from Idol Kamemo. Kamemo, mag-replay ako. Wait lang. Maghahanap ako ng hindi busy na.
Nagdagdag ako ng ano, isang si Kabsat Nati, dagdagan ko yung na-play kong live replay mo. 1 hour lang kasi yun. Ito, 2 hours. Ito na lang, mas latest. 2 weeks ago, Kabsat Nati, naka-play ang yung live. Tapos, itong isang, ayan. Sa'yo to, Idol Kamemo. Si Mr. Madayag. Yan yung second channel ko, Idol Kamemo, didikit sa'yo. Alam ko nakadikit na to sa'yo eh. Kamemo Farm. Yan. Kamemo Farm. Bro Oscar from Idol Kamemo. Ito namang papis na ito. Ginagalaw mo ang aking camera. Oh, nandito na tayo, Idol Kamemo. Latest. Laging latest ang play ko kasi. Pag shorts kasi, pangit mag-play sa laptop pag short videos. Kasi mahirap magbakas. Mas maganda lang. O ayan, sobrang lakas ng ulan sa pwesto namin. 18 minutes and 46 seconds. Idol Kamemo playing. Yan. Sobrang lakas ng ulan sa pesto namin. Idol Kamemo naka-play. 18 minutes and 46 seconds. Oo nga, tagtag. Planting season na ano. Dito sa amin din, planting season na. Yung mga palay. Ma'am, may insights. Naka 1 hour na po ako and 6 minutes out of 2 hours. Live replay nyo po sa My Insight, your second channel. Thank you so much, 11. Bali 10 kasi akin yung isa. 10 amazing friends in the house. Thank you so much everyone. Thank you. This is my puppy. My puppy. My puppy. Pretty little puppy, I'm so in love with you. May poknap ka naman. Ano yan? Idol Kamemo playing yung latest. Yung pinuntahan mong nag-live kanina ang nag-play sa'yo kasi hindi pa niya yun napanood. Opo, yung itong tuta kasi na tatlo, pinaampon lang sa akin. What the heck? Destroy the paper! Ang aso namin, tatlong malalaki, kasi na-deads na yung dalawa dahil kasakatandaan. Plus tatlong tuta. Pero itong isang tuta na ito, saan ba yung pinaka-cute? Kunin. Mas maganda dito sa probinsya, maraming aso baski hindi ka mag-lock ng gate. Yung gate namin yan, walang lock yan. Aso lang ang nagbabantay. Kaso malakas sila sa ano? Malakas kami sa rice. Kasi sa dami ng aso, hindi mo naman pwedeng tipirin. Yung isang kaban namin, wala pang 1 buwan. Isang kaban na rice. Diba, ano yun? 30 salop. Yung isang salop, 2.5 kilos yun. 30 na 2.5 kilos na uubos bago
wala pang 30 days dahil sa dami ng aso. Ayan, continue playing pa rin po tayo. Bakit lumabas na yung akong mansa? Akala ko lumabas na. Uso kasi dito, pupulutin kasi yung tuta pagka, Kabsat Arcely. Tignan natin kung may bakante na. Sasalang kita. Green Paradise. Ay, full watch na. Salamat Lord. Full watch na kay Idol Oscar. Full watch na yung 32 minutes mo na Green Paradise. Gusto ko yung ano mo, caption mo. Green Paradise. Full watch na ito, Oscar, sa unang video play mo. Yan. Full watch yan, Oscar. 32 minutes. Si Sis Arcely. Ayan, Sis Arcely. Tapos na yung dalawang video mo. Pang third video mo, Sis Arcely. Third video plus dalawang upcoming. Alright. Ito, National Migrant Workers Day Event, Zumba. Wala. Ito namang mga aso ko. Maingay kasi sila sa cage, kaya... Oh, watching with ads. Sis Arcely, may harang. Sa kabila naman, si Mr. Oscar. Big thanks, Ate Julie. Welcome. Ay, nag-away na ang dalawang cute na puppies. Dito naman, sigurado napanood ko naman. Ito naman. Hey! Nag-aaway na kayo sa tabi ko. Gusto nyo, ihawin ko na lang kayo. Silver Swan, second video. Silver Swan. Mr. Titanic, Silver Swan, 32 and 10 minutes. Yan, play. Second video mo ito, Mr. Titanic. Playing. Meron siyang 300, ay malaki na ang views nito May 362 views na yung Silver Swan mo, tsaka 15 likes. Mr. Titanic. Kabsat Nati! Hello! Mega love shout out to you, Kabsat Nati. Umuulan ngayon dito sa Abra. Kaso dito sa barangay namin ay ano lang. Anong tawag yun, yung drizzling? Konti-konti lang yung ulan. Kabsat Nati, kasalukuyang kitang nire-replay ang iyong live kasama si Sir Domingo Dalde. Pero maski naka live replay,
magpi-play ako ng videos. Kabsat Nati, welcome to my live stream. Kamusta po dyan sa Zamboanga, Kabsat Nati? Umuulan ba? Oh, you're squeaking. It's very good. Yo. I-check muna natin kay Faithful kung kamusta yung video niya, kung gumagana ba siya. Ah, ito muna. Ay, full watch na, Adrian. Full watch. 5th video mo, Adrian. Full watch. I want it. He's after Mama. He's after you. Bakas ulit. Puro bakas. Masaya pa pag laptop, di ba? Highlight mo lang yon yung caption niya, i-copy paste mo lang siya. Hindi mo na kailangang i-type pa. Adrian, 5th video done. Nakakarami si Adrian, nauna kasi siyang pumasok. When nga rod kabsat, oray siyak tatay eh. BG may isang channel ko eh. Iniwang ko lang nag-live siya kanina. Nagbantayak ti ubing nga nag-training. Oh my God. Oh my God. Adrian, 5th video done. Silipin muna natin si Idol Kamemo. Baka umiiyak na sa gitna ng ulan. O Idol Kamemo, nandito pa rin ako sa iyong pwesto. Sobrang lakas ng ulan sa pwesto namin. Ito ay 18 minutes and 45 seconds. So naka 10 minutes na ako. Merong 52 views 22 hours ago na na-upload. Tsaka 37 thumbs up. Pang 38 po ako dito, Idol Kamemo. Kaya ayaw kong magngaw-ngaw kasi nakakapagod. Pero nakakamiss din naman, may kausap. Mga anak ko hindi ko makausap eh. Cellphone ang kausap. Tamsakan ko na Idol Kamemo. Minsan kasi pag nalimutan kong balikan, basta na lang tumumulundag. Oh, that's not big. Oh my God. Stop it. Okay, the first thing. Ayan, nakabakas na ako, Idol. Faithful. Ito naman sa'yo, Kabsat Nati, si Angel ang magpi-play ng video mo. Si Angel. Wait lang. Mag-create lang ako ng isang browser para sa'yo, Kabsat. Isang browser. Ma'am Nati, mega love shout out from Idol Faithful. Still watching, sabi ni Mr. Titanic. Thank you so much sa kaway-kaway. Adrian, naka-5th video ka sa akin. Sir Adrian, hello po from Kabsat Nati. Kabsat Nati, ito na sa'yo. Kasi para sa Team Money, live yung nire-replay ko. Actually, kanina pa yun. Madaling umagang-umaga. May nabakante kasing Angel. May iba kasi akong team na piniplay. Kaya minsan, tinatapos ko yun kasi may deadline kami. Diba? Kaka-pressure. Isa-shoutout ako dun sa GC pag hindi ko kasi na-submit ng on time. Pero hindi naman sila ganung may konsiderasyon naman kung sasabihin lang kagaya ng
biglang nag-brown out o kaya nawalan ng wifi, sasabihin ko late ako mag-submit. Kaso lang hindi ako sasali kasi may watch to watch kami dun eh. Isang video tapos marami kami, mga 30 kami na mag-play doon. Tigi isang video kami, 13 minutes yung pinakamataas. Tapos 30 na tao ang mag-play ng video mo. Kaso may deadline. Stricto lang sila kasi dapat magsasubmit ka ng screen record nung start of play. Dapat cleared ang history. Ayaw pa nila ng directly video play mo. Dapat isave mo muna sa watch hour kasi para daw hindi ma-detect ni para daw organic. Dapat nakasave daw sa watch hour. Watch later. Kaya yung mga piniplay ko sa inyong mga videos, pag nagre-replay po ako sa Team Money na maramihan, sinisave ko sa watch later. Kaninang madaling araw, naka-live si Adrian, Sir Alan, Sir Oscar, nagtamsak ako sa kanila. Lahat ng mga angels ko, natamsakan ko sila. Wow naman, kabsat nati. Thank you so much. You're so supportive. Ako, wala eh. Kay Adrian lang yan. Hindi. Kay Alan. Yun lang nang nakita ko. Kay Mr. Titanic kanina. Kaninang umaga yata. Hanggang kanina natapos. Big thanks po, Ma'am Nati. Connect to the internet. Why? What happened? Kabsat natin, nandito na ako sa iyong channel. Si Angel ang magpi-play ng videos mo. Ito, one day ago, igisa ko na ang manok para sa tinola. Wow. Oo, ginigisa yan. Ito. Pero saglit lang ito. Kabsat natin. May siya agad. May playing with ads agad. Kabsat natin. Latest video. Mahirap din guys makipag-watch to watch. Kasi ma-pressure ka sa pag-submit. Kabsat natin, itong igisa ko na ang manok para sa tinola. May 111 views na siya. May 20 na thumbs up. Na-upload po siya one day ago. Idol ka Memo, siguro malapit na yun sa'yo. Balikan natin. Yan, One kabsat! Wow, happy eating. Enjoy your dinner, kabsat. Madamdama kami manganta, nagmerienda kami kapta. Adrian, pang 6th video muna. Si Adrian kasi hindi ganun. Si Adrian kasi ang mga videos niya, average lang nasa 7 to 10 minutes lang siya. So, pupunta tayo sa pang-7 na video mo. Ay, pang-6 pala. Pang-6 na video ni Adrian. Mabilis tumakbo ang video, ang watch hour nyo guys pag mag-upload kayo everyday. Tignan mo si Adrian, naka 2,000 na.
Silver Swan, Mr. Titanic, update kita. Sa Silver Swan, ano, ilang minutes na ba ang na-play? Sa kabilang browser kasi ako nag-replay dito sa Microsoft Edge. Google naman, sa Chrome naman yung videos. Ayan, naka 11 minutes na ako, Mr. Titanic. 11 minutes out of 32 minutes na video mo, Silver Swan. Ayan, check mo po muna itong katabi mo na piniplay ko. Full watch, Arcely Vlog, third video plus 2, ano to, upcoming. Kabsat Arcely Vlog, done na po ang iyong third video plus 2 upcoming. Ang problema, pag hindi mo agad nabakasan, tatalon ito. Pupunta sa kabilang channel. Mga kapay kabsa nati. Thank you so much sa iyong suporta, mga Team Mani. 16 amazing friends in the house. Thank you so much. Nandito po ako sa labas ng aming bahay. Kasi pag nasa loob, maiingay po doon. Yung mga bata, may sarili silang mundo. O, tignan mo, hindi ko pa nga nababakasan, tumalon na. Sis Arcely Vlog, tumalon na siya. Pangatlong video mo yon plus dalawang upcoming. Idol kami mo. Sobrang lakas ng ulan. Tapos na rin. Sobrang lakas ng ulan sa aming pwesto. Full watch. Ito, ang problema, naghahang. Ayan naka full watch na siya, idol kami yun. 18 minutes and 45 seconds. Still watching from pumasok muna ako guys kasi ano na yung laptop ko
Papi? Papi mo ako. Maghang na. Malapit na si Ma'am Icon mag-live. Idol ka Memo, natapos ko yung sobrang lakas ng ulan sa aming pwesto. Ito, igisa ko na ang manok sa tinola. Bakit naghang? Balik tayo dun. Ulitin ko yung pag-play ko, kabsat. Hindi ko siya nabakasan. Bali, 2 minutes lang naman ito. Off ko muna. Thank you so much, Team Kamane. Naka-play pa rin po. This is my doggy, my only doggy. Message yung man ni Papa yo, kamusta nyo? Heinz? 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 No that, no that. Eight. Get out. Bye, Aldin. Bye, Love. Bye. Okay. Ay. Okay. Oo, wala namang lamok dito. Wala. Wala. Basta magsindi ng may ilaw. Pag walang ilaw, yun. May lamok. Parang nakakatakot dito sa labas namin, pero hindi naman. Takot na lang sila sa akin. Hindi kami naglalak ng pinto. Yung gate namin, hindi yan walang lock yan. Dali lang guys ha. Ano na naman? Bakit na naman kayo
little puppies. I'm so in love with you. You kiss the flowers, I sit for hours, down all the bluebirds, you the little birds, little little puppies. Nakaka-inlove naman yung mga puppies. Nay, iba na yung pinapanood, kabsat nati. Tama ate, pag maliwanag, walang lamok. Oo, pag maliwanag, takot. Ganun naman, kasi di ba ang lamok, parang vampira yan. Siyempre, yung vampira, pag may araw, takot. Ganun din ang lamok. Naniniwala ba kayo sa mga aswang? yung kinukwento ni Kurimaw noon, nung nagla-live ako ng madaling araw, dito rin sa labas, kasi nga ayaw ng mga bata na naka-on ang ilaw sa loob. Yung camera ko, nakatutok dyan, no, sa nakikita nyo, di ba madilim? Madilim sa camera, pero pag sa actual, hindi naman. Sabi ni Kurimaw, may nakikita daw siya. May nakikita daw siyang Kurimaw sa likuran ko. Kasi alauna ng madaling araw. Pero mo yun, naghahabol ako ng watch hour. Kasi ang problema ko noon, wifi, hindi stable. Nag-i-stable lang ang wifi pagka 11 na ng gabi hanggang madaling araw. Siyempre, kukunti na siguro yung mga gumagamit. Kaya ganun. Itong si Kurimaw, pinagbibiro ako. Kaya ngayon lang ulit ako nag-live stream sa labas ng gabi. Second video na, kabsat natin. Wait lang, Idol Oscar. Balikan kita. Kabsat natin, second video. Sis Arcely, naka 3 videos ko ako, plus 2 upcoming. Si Adrian naman, ang balikan natin. Ilan na kay Adrian? 4, 5. O, pang-anim na Adrian. Dayo sa gubat kami ni Icol. O, sa gubat kayo ni Icol. Adrian, pang-anim. Walang aswang, ma'am. Oo nga, sabi ko nga walang aswang. Lalo na dito sa Abra. Matatapang ang tao. Binabaril nga yung totoong tao yung pakayang aswang. Kaya wala dito sa amin. Alam nyo ba guys, yung sinukwento ko totoo to, merong matanda pa yun na pinaghihinalaan na daw, mangkukulam. Walang awa yung mga in M16, alam nyo yung M16, tinira nila yung matanda. Nakakaawa. Pero totoo, true to life yung kinukwento ko. Sa kabilang bayan, pinaghihinalaan kasi yung matanda na mangkukulam daw. Ang ginawa naman, nagkaroon sila ng hired killer. Pinuntahan yung bahay ng matanda.
Hindi pa namang ganung matanda yun eh. Pero senior citizen na. Grabe, M16 ang pinangtira. O, 6 video, Adrian. Okay. Kay Idol, kay Ading Oscar, mahaba-haba kasi yung 32 minutes mo. Kay Adrian kasi 10 minutes, 7 minutes, ganun lang kasi yung video niya. Silipin natin si Pamela. O, second video na, Idol kami mo. Second na. Dito tayo sa malalaking koi fish. Malalaking koi fish pero iba yung nanood ha. Si Mister yung nanonood. Ibang angel. Kasi kanina napanood na rin ito ng ibang angel. Ito naman ibang angel ang nanonood. Thank you so much, 13 amazing friends. Bali 12 kasi angel ko yung isa. Oo, M16. Kaya yung mga manggagamot dito, pang pagkulam, 'di ba? Yung usually may mga doktor kwak-kwak. Hindi nila binabanggit ang pangalan kasi babalikan yun. Alam mo naman dito sa Abra, mga iba kasi, syempre dito nang galing si Gabriela silang mga katipunero. Yan, may lahi sila katipunero dito. Second video, Idol kami mo. Oo, kawawa. Pero nung naglaon, parang hindi yun ang dahilan eh. Awayan nila ng lupa. Kasi yung magkamag-anak nag-aaway ng lupa. Parang siguro nakiride na lang doon sa issue para saktan ng matanda. Ayan, nakasalang po, guys. Mambilis-bilis ni Adrian mag-play. Kasi 5 minutes. Ilang minutes lang to? 5 minutes and 48 seconds yata. Nagbakas na ako, Idol Adrian. Para tunay na pinanood ko yan. Ayan, naka 27 minutes na ako, Mr. Titanic. Calling the attention of Mr. Titanic. Naka 28 minutes na ako out of 32 minutes video sa Silver Swan. Idol Alan, baski wala kayo dito, naka-reply kayo ha sa iyong mga live. Live na lang ang nire-replay ko sa mga team money na wala dito kasi pag videos, pabalik-balik ako, tsaka tumatalon. Kaya yung mga wala, si Idol June, si Sis Lucita, si Idol Alan, si Sir Domingo Dalde, si June Vlog, si Ma'am Icon, naka-replay po ang iyong live. Pati rin po sa inyo, Adrian, Mr. Titanic, tsaka si Idol Kamemo. Nagbakas naman ako, check nyo na lang sa community. Kung hindi ko ma-screencast, may screenshot. Pero try ko i-screenshot mamaya. Ayan, naka 28 minutes. Ay, may na siya. Tingnan mo, Oscar. May harang na
yung silver swan mo, may harang na siya. Mahaba-haba rin yung harang mo. Pero ni-skip ko siya kasi hindi ka pa naman muni. Iba yung makikinabang. Bali 16 tamsak ako dito, Mr. Titanic. Yan, pang 16 tamsak ako doon, Mr. Titanic. Maraming salamat, beautiful Miss Jamie. Uy. Ang sarap naman pakinggan na. Wala nang nagsasabi sa akin beautiful ako. Wala na eh. Nasa malayo na. Nagpapatayan talaga Asia ng usapan niyo. Oo. Grabe no, hindi naman nila madadala sa langit yun. Masarap nagkakakaintindihan. Dayo sa gubat kami ni Icol, full watch. Oh, nakikita mo yan, Idol Adrian. Oh, full watch. Full watch talaga. Ang bilis-bilis mo i-play. Talagang nakikimarathon doon sa ano mo, 3K watch hour mo. Oh, pang 7 na tayo. Mabilis. Mabilis i-play si Adrian. Skip na ate. Si YT ang si Sweldo. Oo nga. Tapos alam nyo ba, pag na-monetize kayo, kala nyo lalaki-laki ng revenue. Alam mo ba ibibigay? Kung walang thousands ang views, $0.06, $0.2, ganun lang, point. Pero pag nag-enjoy ka naman sa ginagawa mo, okay lang yun. Ma'am May Insight, update kita. Andito si Ma'am May Insight, ibang ano naman ang nagpi-play. Ma'am May Insight, ito ang nagpi-play sa'yo. Ilan na ba? Iba pa yung iconic ang nire-replay ko. Iba dito sa May Insight. Naka 1 hour and 29 minutes na ako. 1 hour and 29 minutes na po ako, Ma'am May Insights, doon sa 2 hours live replay. Wow, naka 2 hours and 32 minutes na pala ako. Oh, last 30 minutes na lang pala guys. Kaya pala nakakapagod na kasi naka 2 hours na pala ako. 30 minutes na lang, tamang-tama. Tamang-tama magla-live na si Ma'am Icon. $30 minutes na lang po akong mag-live. Oh, mag-roving naman kasama si Icol. Ang galing ng aso mo, ano? Ganyan din yung aso ko eh, yung walang buntot. Anong ginagawa mo dyan? Nag-aaway na kayo? Oh, pang 8 video mo yon, Adrian. Si Icol. May aso rin ako dito, nasagasaan sa highway. Kaso hindi, alam nyo ba, buti na lang hindi napuruhan. Yung binti lang niya yung natamaan. Siguro motor, kasi 5:30 na madaling araw, hindi naman rush hour yun. Ano bang ginagawa ng mga to? Hindi naman rush hour yun. Buti may nagsabi sa akin kasi yung palang nandun sa highway, inaabangan na nila yung aso ko. Siguro kung patay na yung aso, baka pipikapin na yun at kukunin na yung karne niya. Buti may nakakita at sinabi dito sa bahay, 5:30 ng madaling araw. Pagdating ko doon sa tabi ng highway,
Nakahiga yung aso ko pero hindi naman patay pala. May buhay pa yun. Ito naman si biyanan ko. Isa rin naman yan. Sinabihan na nung uncle namin na kakatayin na daw. Hindi pa nga niya nakikita eh. Tsaka aso namin maski hindi nag-survive, hindi namin yun papakatay. Buhat-buhat ko yun. Ang bigat-bigat pa niya. Buhat-buhat ko yun. Dinala ko sa bahay. First aid. Grabe, ang laki ng sugat niya. Kaso malayo ang veterinaryong clinic dito. 20 kilometers pa. Lalakbay pa ako ng 20 kilometers. Ako na lang yung naggamot. Punta ako dun sa pharmacy. Bumili ako ng amoxicillin. May Penamic. Yung branded na may Penamic. Tsaka amoxicillin. Yung pinainom ko sa kanya. Tapos, yung pang-spray sa sugat, yung ganito, oh. Effective to, guys. Kung may sugat ang alaga nyo, ito. Napaka-effective. Antiseptic to na pang-spray sa sugat. Hindi yan lalangawin. Kasi open wound yun. Ang laki. Tapos, after, nakasurvive naman siya. Yan, okay na. Konti na lang yung sugat niya. Lagi yan sumasama pag nag-roving si Icol. O, di ba? Masaya pag ang aso ay ganyan. Masayang kasama. Tapos, maski hindi papalarin kung sakaling nasagasaan. Huwag namang papapulutan. Nainis ako dyan sa biyanang ko. Si Mother Tiger na yan. Tapos, hindi ko siya kinagausap isang araw. Tapos pangalawang araw, yung nagpunta na nakita na. Ay, buti naman na buhay siya. Sabi niya, ayo umang, nabuhay siya. Mutik mo nang pinapulutan niyang aso namin. Sabi ko. Lagi yan sumasama. Oo nga. Si Silver Swan. Ay, full watch na. Si Silver Swan. Full watch na ito. Full watch na ang second video mo, Ading Oscar. Balikan natin si Idol Kamemo kung naka-full watch na. Miss Jamie, sino yung kumakaway? Ha? May kumakaway ba dyan? Ayan na naman kayo. Papasok na ako sa loob. Di bale, 30 minutes na lang, guys. May kumakaway. Ayan mo, may 45 tayo dito. Tirahin natin siya. Kung sino man yan. Alam nyo guys, hindi naman ako natatakot sa ganyan, yung mga hindi nakikita. Ang kinakatakutan ko yung tao talaga. Naka-play pa rin, Adrian, yung 8 video. Punta natin si, nakalimutan ko na. O, tignan mo, iba na yung piniplay, si Migol Ilonggo na. Kamemo, tapos na yung second mo. Punta na lang tayo sa third video. Alright, sa third video na, Idol Kamemo. Ibale, Idol Kamemo, nakasalang yung live replay mo sa kabilang browser. Yung Microsoft Edge ang ginamit ko sa pag-play ng sa inyong mga live. Chrome naman itong videos. Ito Idol Kamemo, nag-red naman. Yan, nag-red naman yung first 2 videos mo. So punta na tayo sa pangatlo.
Ito na lang, Idol Kamemo, Tagilon Floating Cottage. Tagilon Floating Cottage. Ayan, kumakaway ka dyan. Ayan, Idol Kamemo, third video, playing with ads. What's? Bagay dito eh. Ay, oo nga, binigay pala to sa akin. Pinadala, picturean mo nga at magpapasalamat tayo. Nag-cute si Doggy. Nalimutan ko na pala. Picturam. Katong ginagyan na ta picturam. Thank you ta kina auntie. Auntie ni. Auntie Bibing nyo sa Quezon City. May nagpadala pala sa aming package. Nalimutan kong buksan. Oh, third video, Tagilon Floating Cottage. Playing with harang, Idol Kamemo. Please bear with me guys. Ilang minutes na lang ba? Oh, saglit na lang guys. 15, 20, 25 minutes na lang. Pupunta rin ako sa live ni Ma'am Icon kung nag-live siya. Si kabsat natin naman, si Angel, ano na kayo nangyari? Ay, full watch na kabsat natin. Uy, bakit mo hinangat-ngat yung wire? Ito namang aso na to. Hinangat-ngat yung charge ng laptop ko. Kabsat nati, full watch na po yung pang ilan na ba si kabsat nati? Second video mo kabsat nati, full watch. Full watch kabsat nati. Yahoo! Oo nga, may kumakaway daw sa live ko. Wala naman. Baka manok yun. Kasi may manok dyan na. Idol Kamemo, may manok kasi na nakatira dyan sa may, sa may puno ng mangga. Nag-live na ba si Ma'am Icon? Floating Cottage, playing with harang po tayo. Wala, ayan na si ano. At nawala na. Full watch na tayo, Adrian, sa 8 video mo. Mag-roving na naman si kasama si Icol. Full watch tayo dyan. Oscar! Pang ilang video si Oscar to. Ito naman, goldfish. Ay, may goldfish din sa Oscar. Third long video mo, Oscar. Goldfish, 24 minutes. Done ako dito, Idol, Adrian. Naka-play po yung floating cottage mo, 19 minutes. Maraming salamat. Jamie, yes! You're always welcome. TKMU. TKMU na ba tayo? Gawa na lang kayo ng banner. Masarap yung may banner sana. Try ko gumawa. Wala kasi akong time kasi. Pagkatapos nito guys, alam niyo magtututor ako. Kasi yung anak ko, wala silang pasok ng whole week. Pero maraming module. Si Oscar naka-play ng third video.
Si Idol Kamemo, naka-play rin ng third video niya. Si Kabsat Nati naman. Si Kabsat Nati on the way for the third video. Kabsat Nati. Fourth video na pala, Kabsat Nati. Natapos na yung, ito yung plinay ko, Kabsat Nati. Igisa ko na ang manok para sa tinola. Prepare ko po ang aking lutuin na tinolang manok. Tapos ang pangatlo na natapos ko, pinamili ko na ibinigay ko sa aking inaanak. Ayan. Alright, ito mas mahaba. Mag-prepare ako ng sahog sa munggo. Ayan. Fourth video, Kabsat Nati. Gawa ka ng banner, Miss Jamie, sa team. O sige, gagawa ko. Madali lang naman yun sa Kamba. Kamba yata o CapCut. Pagkatapos namin gawin yung yung module. Ang dami kasi naman module. Maganda sana kung face to face na lang. May inset training kasi yung mga teacher. Kaya hindi sila nakapagklase. Kabsat Nati, fourth video. Kabsat Arceli, kala mo nalimutan na kita, Kabsat. Nakatapos ako ng tatlong long videos mo plus 2 upcoming. Alright, si Kabsat Arceli. Baka hindi ako nakabakas nung huli, Kabsat Arceli, dahil tumatalon. Goldfish and nice morning. Naka-play. 24 minutes ito, Kabsat. Ay adding Oscar. Si Arceli, i-review natin yung natapos ko sa iyo, Sis Arceli. At Sis Arceli, ilang minutes na ba ako? 20 minutes na lang ako, Sis Arceli. At mag-e-end na. So ang natapos ko, Kabsat Arceli, Migrant Workers Day, 10 minutes. Wonderland Kids Shopping, 10.18 minutes. National Migrant Workers, 10.17 minutes plus 2 upcoming premieres. Alright, another 10 minutes video. Amazing, relaxing, beautiful place in Cheong, ano to? Sa Hong Kong, basta sa Hong Kong yata ito. Ayan, ang fourth video mo. Sis Arceli, salamat po sa iyong pagtambay. Kabsat Arceli, baka napapagod na ka na. Pwede ka nang magpahinga. Matatapos na rin naman ako. Salamat po sa 14, sa 12 amazing friends. Alright, watching with ads, Kabsat Arceli. Amazing, relaxing, beautiful place in Cheong Kwan. Alright, sa Hong Kong sigurado ito. Thank you so much. 20 minutes more to go and I'm gonna end my live. Thank you so much. 14 amazing friends who are tuning in now. I thank you very much. Ma'am May Insight. Ito daw ang second channel ni Ma'am iConnect. Ma'am May Insight, naka 1 hour and 31 minutes na po ako sa 2 hours video mo na live replay. Ma'am, Icon, di ba sa'yo to? Alina Dingal? Ikaw yung nanalo ng last chatter ko. Ayaw mo ba nung 500? Kung kanino mo i-donate sa Team Money, i-message mo lang ako, doon ko ibibigay. Kung kanino mo i-donate yung 500. Hindi kasi ako makakapagpalipad, ma'am. Ayaw naman. Ayusin ko muna yung online banking ko. Ayaw ng GCash, kaya pupunta ako sa GCash bukas. Sabihin mo kung kanino ko ibibigay, kung sa'yo o i-donate mo sa Team Money, ma'am. Ma'am Alina.
para last chatter kasi yun. First time kong magpa-last chatter ng 500 pesos. Alright, kung kanino mo ko po ibibigay, kung sa'yo o kanino ko pong ibibigay, sabihin nyo lang po, mag-PM po kayo sa aking messenger, Ma'am Alina. I-PM nyo po. Kabsat nati! Ongoing po yung 4th video nyo. Tsaka live replay. Naka-live replay po kayo sa Microsoft Edge. Itong ginagamit ko pang play sa inyong mga videos guys ay Chrome o Google. Doon sa isa na ginagawa ko, nagre-replay ako ng inyong live, Microsoft Edge yung ginagamit ko. Pang biscuits mo po, ma'am. Pang load mo po. Oo nga eh, ayaw niya akong i-message si Ma'am Icon. Malay mo, i-donate niya. Hindi kasi ako, wala, tinatry kong magpalipad. Ayaw. Umiikot-ikot lang siya. Hello, Kabsat June Vlog. Kabsat June, nakaplay ka po ang iyong live sa akin. Lahat ng Team Money. Including si Sir Domingo Dalde. May isa tayong, hindi ko kilala yun, si Ronald. Hindi niya kasi ako pinapansin, kaya hindi ko na rin siya pinapansin. Sorry Ronald, ayaw mo kasi sa akin. Alright, tamsak kabsat. Oo, thank you so much sa mga patamsak nyo. 20 minutes more. 15 minutes na lang. Mag-end na po ako. Mahirap din magngaw-ngaw kasi. At para maka-attend din ako sa live stream ni Ma'am Icon kasi na-miss ko na rin. Ilang gabi rin akong hindi nakapunta. Ang reason kasi dyan, brown out. Kung hindi brown out, walang stable wifi. Tsaka yung last 2 days, 2 nights, nasa training ako ng mga bata. Gabi na kami dumating kagabi. 10:30 na yata. Bro June, shout out. Alright, thank you so much. Hindi ko makita ang second account ni Ma'am. Yung May Insight, Ma'am. Ito, May Insight. Si May Insight, meron siyang, buksan natin. 284 subscribers. 284 subscribers. May Insight. Itong ginagamit ni Ma'am Icon pag susupport sa atin. Yan yung nabanggit niya dun, nung minsan sa isang live niya na pinag-live daw niya sa office. Kaso hindi natin mapuntahan dahil naka-private. Ma'am Nati, mega love shout out from Kabsat June. Thank you so much sa inyo, Team Money. Minsan naman, pagka during office hours, kung maluwag, napupuntahan ko naman yung mga naka-live. Kaso busy lang. Pag nakikita ko na si boss ko na nagsa-cellphone, magsa-cellphone din ako. Ibig sabihin pag maluwag, walang client. Pwede. Kasi may wifi naman sa office. Kaso lang, 1 week noon na walang wifi. Kasi noong malakas ang ulan, nasira ang PLDT. Oo, napundahan ko minsan yun doon sa school siya. Opo, nire-replay ko po yung kanyang live stream. Kabsat natin, may second channel din ako, yung Mr. Madayag Vlog. May 1,100 subscribers na siya. Kaso lang, 200 lang yung kanyang watch hour pa. O, di ba? Habulin natin. Sino ang may 200 na watch hour dyan? Makikipagkarera tayo. Yun nga lang, 2 days ko na hindi na i-live yun dahil yun nga, busy. Idol kamay mo, 12 minutes na ako, out of 19 minutes sa Tagilon Floating Cottage. Alright, idol kamay mo. Puntahan naman natin, bisitahin natin yung piniplay ko kay Kabsat Nati. Nag-prepare ako ng sahog sa munggo. Ay, tapos na pala yun. Nag-prepare ako ng sahog sa munggo. Buti pa si Kabsat Nati pag
natatapos yung kanyang video niya. Sa isang video niya siya lumulundag, hindi kagaya nung iba sa ibang channel. 16 thumbs up. Ayan, binakasan ko na, kabsat nati yung paulam ko. Ay, akala ko pakulam ko. Paulam ko sa mga bisita ko. Paulam ko po sa mga bisita ko. Hirap magbasa. Back to grade 1 ako. Bali, 5th video ito. Alright, si Idol June. Maski naka-play ka po sa akin sa live mo, bibisitahin ko ang iyong channel. Video naman yung pi-play natin. Si Angelita ang magpi-play sa'yo. Itong si Angelita, laging giniginaw ito sa live ni Idol Adrian. Wala pa rin siguro siyang damit. Laging giniginaw. Ay, naka-live na pala si Ma'am Icon. Di bale, 15 minutes na lang naman. 15 minutes na lang, guys. 10 minutes. 10 minutes na lang. Mag-end na ako. Paabutin ko na lang ng 3 hours para may sayang naman yung 10 minutes. 10 minutes na lang, guys. Pahiram ng inyong mga oras. 10 minutes. Diba? Diba? Ito po yung bagong alaga ko ngayon. Ang tuta na pinaampon ng tao. Sana mabuhay ko siya. Ito yung pinapagatas ko ng Bear Brand. Ay, naka-live pala si sa Idol June. Idol June, naka-live pala ikaw. Pupunta na ako sa meron na yan, ma'am. Damit na lagyan. Kaya hindi ko pinapapunta yan kasi si Angelita ang pinakamatanda sa aking angel. Siyempre nirarayuma yan. Ang pinakabata itong si Angel. Si Angelita ay nanay niya. Si Angel ay 16 years old na anak ni Angelita. May kwento kasi ang aking mga angels. 8 thumbs up. Idol John, nandito ako sa iyong channel. Lagyan mo na ng damit si Angelita. Giginawin na naman yan. Parang boses ko yata yan. Pupunta na ako, Ma'am Icon. Matatapos na si Kabsat Arcely. Naka-play pa rin tayo, ha, mga team mani. Si Kabsat Nati, naka-play. Si Sorry po, Kabsat Javi, hindi ko po makita. May damit na kayo niyan na Kabsat Javi. thank you so much, Kabsat. Di bale, makakapag-concentrate na ako sa inyong live stream. Nakaharang, last harang, Sis Arcely. May 46 seconds na harang. Tinaka-live Kabsat ni June Vlog, ni Ma'am Icon. Isa pa lang. Kabsat natin, may harang. Ay, Kabsat natin. Check natin yung inyong si Angel kasi ito.
Paulam ko po sa mga bisita ko. Ayan, full watch. Habol pa tayo ng isa. Kabsat natin, full watch. Idol Oscar, naka-play pa rin yung 24 minutes mo. Kamemo. Kamemo, one, igalaw ang katawan. Kamemo, two, igiling ng ganito. Tagilon Floating Cottage, still playing. O, 6th video bago ako mag-end. Isasalang ko yung mga videos nyo. Tagilon, Floating Cottage. 19 minutes kasi yun. Kay kabsat natin kasi 6 minutes, kaya mas madaling ma-play. Dito sa mas mahaba, magluto. Ito, dito kami dumaan, maganda na po. Kamsat natin, 6th video mo. Watching with ads, kabsat natin. Ito. Ayan, naka-play ka, kabsat natin. Dito kami dumaan, maganda na po. Alright, 5 minutes more to, 6 minutes more to go. Mag-e-end na po si Miss Jamie. Ayan. Full watch, Kamemo. Full watch. Kabsat June, nandyan ako sa iyo. Si Angelita pa rin. Full watch yung 19 minutes mo. Tagilon Floating. Sir Domingo Dalde. Sige, ihahabol kita. Okay, kamsat natin. Yaman, ti ado. Ma'am May Insight. Update kita sa piniplay kong live replay. One hour and 37 minutes na po ako out of 2 hours mo, Ma'am May Insight. Alright, last video round of video play. Last round na po tayo kasi mag-end na po kasi ako. Alright, Kamemo, may 59 seconds na harang yung napakalakas ng ulan tuloy sa fish pond. No skip harang, Idol Kamemo ha. Ito. Napakalakas sa ulan. Ay, ano ba yun? Ito, ulitin natin, Idol Kamemo, pang ilang, pang 4th video mo, long video mo. Napakalakas na ulan, kawawa tuloy ang fish pond ni Kamemo. Ay, bakit? Diba Kamemo, mas maganda pag maulan? Alright, Kamemo, playing. Natapos yung unang harang mo. Dito iti, tambay ko kabsat. Agyaman na kabsat. Ipag-play ko pa rin si Sir Domingo. Yan, fourth video yan, Idol Kamemo.
Full watch tayo, Arcely Vlog. Si Kabsat Arcely Vlog, naka 4 long videos ako plus 2 upcoming premiere. Isalang ko na si ano. Idol June, nandyan pa rin si Angelita. Di bale, matatapos na ako. Mako-concentrate ko na po sa inyo. This is my doggy. I love my doggy. Hindi ko sila na... When Kabsat, haan ko nga i-pull out ni Angelita. Basta damitan mo lang ha. Alam mo kasi, pag hindi nyo dinadamitan guys, pag nag-ifa-flag niya ang comment, pag pinagana ko kasi yung chat box nyo, makikick out ako pag walang damit. Masususpend siya, hindi niya makakapag-comment. Sis Lucita, Sis Luz, naka-reply ka po sa akin, Sis Luz. Doon sa Microsoft Edge, isang browser. Lahat ng team manin nandun sa kabila. Ito naman ay Google, pang video play lang siya. Pero salang pa rin kita, Sis Luz. Wait lang po. Ay bakit napunta sa Edge? Napakalakas na ulan, kawawa tuloy. Ang fish pan ni Kamemo is still playing. So ang utang ko dito na ipi-play sa susunod ngayon si si Lucita tsaka si Domingo Dalde. Domingo Dalde tsaka si Lucita Romero. Okay. Tapusin ko na lang ito. Kayo na po isasalang ko. Alright, full watch tayo dito, Kabsat natin. Dito tayo dumaan, maganda na po. Ay, sige, ipalit ko po si Domingo Dalde, Kabsat natin, para mapagana naman. Pero yung mga team mani, ang live replay nyo po nandun sa kabilang browser ko. Saglit na lang guys at matatapos na ako, makakapunta na ako, makakapag-comment na ako sa inyo sa nagla-live. Thank you so much again everyone. Namiss ko din kasi mag-live na may bibig. Face to face. Hello Idol Jun, Kabsat Jun. Kumanta ka na lang kaya. Kung may boses ako, kakanta ako eh. Okay, nandito na ako kay Domingo Dalde TV. Ay na, channel. Si Kabsat Domingo Dalde TV channel ay may 1.94,000 subscribers at 120 na videos. Alright, dito kami latest video, dito kami nag-walking, diretso kami mamalengke. Ang saya dito sa lugar nyo, Kabsat nati, walang traffic. Oo, dapat mag-end na ako kasi hindi ko na alam yung pinapakinggan ko kasi. Wait lang. Alright. Si Domingo Dalde nakasalang. Si Jun Vlog. Nasaan na si ano? Ayan. Tapos na si Sis Arcely. Maraming salamat sa iyo, Sis Arcely. Ipalit ko po si Lucita sa iyo. Ibalik, Kabsat Arcely, naka
4 long videos po ako sa'yo, tsaka 2 upcoming. Ano yun? Complete engagement po yun. May bakas, no skip na harang, full watch lahat ng ads. Welcome, Kabsat. Dami kong pinapakinggan. Thank you so much, Kabsat Arcely. Don't you worry, no skip ads ako. Fully watch ko yung 4 long videos mo. Natusukan ko yung 2 upcoming. Mag-end na rin kasi ako, Kabsat. Thank you so much. Thank you so much, everyone. Nang nakasalang po sa akin, si Idol Kamemo, si Mr. Titanic, si Adrian, si Domingo Dalde, si Lucita Romero. Tsaka nasa live ako ni June Vlog. Tsaka papunta ako kay Ma'am May. Si Ma'am May Insights, may 30 minutes na lang ako, matatapos ko na yung 2 hours mo, Ma'am May Insight. And then, pupunta na ako sa live ni Ma'am Icon. Alright, everyone. Thank you. Team Mane, thank you so much. May God bless us all. Good night, everyone. Happy Saturday. Sabado night. Yay. Sabado night. Alright. Inuman na. Idol Kamemo. Adrian, mag-inuman na kayo dyan. Sir Domingo Dalde, nakasalang po ang iyong live replay tsaka ang iyong video. Tsaka Team Mane, nakasalang ay yung mga live replay. Magbabakas ako doon. Bye everyone. Wala yan, walang nagkakaway dyan. Ayan, may nakatira kasi dyang manok. Natutulog na. Alright, bye everyone. God bless you all.